Hey guys, welcome back to my channel. So this is Ann Klein Domingo Basuel. I'm going to teach you how to activate or unlock your at&t career. So this iPhone is iPhone 6. So ano pa una natin dapat gawin? Okay. Punta tayo sa browser. Then search at&t unlock. Okay, loading. Then click yung first yung unlock iPhone or unlock phone or device. Okay, so ayan, nag-open na siya. Nakalagay dyan, unlock your device. So, be sure na yung carrier nyo talaga is at&t and dapat kayo ay naka-wifi. So, may makikita kayo dyang dalawang pagpipilian, which is i-unlock your device and check your unlock status. So, alin ba dyan yung i-click natin? Ang i-click natin ay yung unlock your device. So, kung hindi pa ninyo alam kung ano yung IMEI ninyo, dial asterisk number sign, 06 number sign, para lumabas yung inyong IMEI. So, first step tayo. Nakalagay dyan, are you an at&t wireless customer? Yung unang naka-check is yes, pero ang i-click natin ay no. Then, ilalagay natin yung ating IMEI. So, ayun, nailagay ko na yung ating IMEI. Lumabas na rin kung saan siya gawa at kung ano siyang model. Then, click I am not a robot. Para sa captcha code. Natin kung ano yung hinahanap. So, ang hinahanap ay traffic light. At hindi ako na-verify and type another captcha code. So, yes, tayo agreement. Ayan. So, step number 2 na tayo is enter at our information. So, ayan, nilalagay ko na yung aking email address. So, uulitin natin yan para ma-confirm daw. And after nyan, click na yung submit. So, bago yun ay mag-login muna tayo sa ating Gmail account. So, dahil wala akong Gmail application, doon na lang tayo sa browser mag-sign in. So, ayan. Then, click na natin yung submit. After nun, may lalabas na yung inyo, ayan, yung mga check your spam folder. Punta kayo sa inyong Gmail account. Then, pupunta doon yung makikita nyo doon nag-email sa at&t na nandun na yung inyong request number. So, kung wala sa main inbox, hanapin nyo siya sa spam. So, ayan na kasi yung dati. So, ganyan din yung magiging itsura. Pero, nag-send ako ng bago. So, titignan natin yung bago nilang sinend. Okay. So, click confirm.
confirm, and then ayan. So, ipapakita na dyan yung inyong request number. Yung request number na yan is ilalagay doon sa kapag clinic nyo na yung request status. Ayan. So, doon na tayo. Diba kanina mayroon tayong nakitang dalawa. The unlock your device and yung check your status. So, ngayon, dahil clinic na natin yung check your status, ilalagay natin dyan yung ating email, tapos yung request number. Then, click ulit yung okay or submit. Then, captcha code. Ayan. Submit. So, ayan na. Meron na. Check your, nakalagay na dyan na your current status is approved. Ayan. So, ganun lang kadali mag-unlock ng at&t device or at&t carrier. Basta, paid yung inyong status. So, after that is, may nakalagay dyan na step, eject your SIM tray. Eject your SIM tray, then lagay ng SIM card without your GPP chip. Then, makikita nyo na dyan na you're good to go. So, yung unlock ng at&t carrier, hindi mo na kailangan ng GPP na nakalagay doon sa loob ng iyong SIM tray. At kahit nga hindi ka dyan sa mismong iPhone mo mag-check, okay lang.